66. Mr. Wico, Michael Wico! First up, back, wala. Di pa to Mr. Talio. Talio more than Brown. Kabalen Hoops! Kabalen Hoops. Kabalen Hoops! Kabalen Hoops! Kabalen Hoops. Kabalen Hoops. Kabalen Hoops! Let's go! Nano pa ta mga kabalen? Bagsak mepa! Kabalen Hoops. Bagsak mepa mga kabalen! Kahit sobrang busy na tayo sa schedule sa mga pinupuntahan nating event mga idol, hindi ko nakalimutan pumunta sa isang pinakamalupit na intercommercial league dito sa Manibog, Paralaya, Porac, Pampanga mga idol. Paliga po ito ng nag-iisang Royal Bazooka Archie Concepcion. Tignan nyo naman yung mga supporters at nanonood dito mga kabalen. Nasa mga bakod na, pero safe sila dyan mga idol. Gusto lang talaga nilang masaksiyan ang isang history na mangyayari sa Porac, Pampanga mga idol. Pamagsak tayo ni Kenny mga kabalen. At kung napapanood mo yung video na ito mga idol, huwag mong kalimutang mag-comment. Ilagay ang iyong pangalan at kung taga-saan ka idol. Siyempre, mamimigay si Kabalen Hoops ng mga freebies at GCash mga lodi. Simple lang naman, dapat nakareact ka sa video na ito, naka-comment at naka-share mga idol. Ganun lang kadali mga lodi cakes para meron kang pang-ulam. At siyempre, big shoutout sa mga nagpaliga rito mga idol. Ang commissioner, ang co-commissioner at yung mga committee mga idol. Yes, sila ang nagsakripisyo sa laban na ito, sa laro na ito mga idol. At syempre, abangan natin yung season 2 na magyayari sa paligan na ito kasi nga very successful ang laban dito. Spotted din ang former PBA na si Mac Talio mga idol. Yes mga kabalen, at ang mayor ng Porac na si Mayor JVC Zing Capil mga idol. Grabing lineup ng kabilaang team mga idol. Ang team Samira mayroong Taiwan, Lucero at ibang players pa. Samantalang sa EEG naman, kumpleto Ricardo's All-Star naman ang lineup nila mga idol. Grabing shooting at bardugalan ang masasaksiyan nyo sa highlights na ito mga idol. Ang dami ba naman ng mga gagambang kuryente? Yes mga kabalen, mga black import ng EEG. At meron ding pangtapat ang team ng Samira Pampang mga idol. Bagsak niya pa! So, Game 2, hindi natin alam kung may extension pa to, kung may game 3 pa. Pero sobrang dami ng tao rito, grabe. Kung nakita nyo yung sa labas, hindi lang yun. Sobrang dami talaga. So, history ito para sa Manibog, Paralaya. So, tara, tamaksak natin. Makukuha ni Mr. Gabayni. Pag-break from Mr. Lucero. Lucero may pass on number 44. Pass to number 66 with a power and jumper leg and rebound on number 15. Pass to number 57, Mr. Talo. Talo setting to play. White at 2. Pass break on number 18, Mr. Bragais. Pass to the king of the north, Mr. Michael Wico. Malakas ang tira, rebound to Mr. Gabayni. Pass to Santos. That's the first one. From the toss of Mr. Santos sa ilalim. Talo to Mr. Michael Wico. The king of the north. Is it the boys, Mr. Lucero? Mr. Lucero! Genmar Bragais. Why can't it penetrate? Pinasabay, wala. Put back on number 57, Mr. Talo. Taiwan. Pass to Lucero, back to Taiwan. Meet pass to Mr. Gabayni. What gonna do? Pass number 8, Lucero. Oh my gracious. Now our name is Mike Talio. Pass to Mr. Janmar. What the fuck? Pass to Mr. Lucero. Lucero, what gonna do? Lucero, tapos sa gitna. Puta ka! Puta ka! Doon na Mr. Ons. Jerry Joel. Pass to Mr. Carrot. For our opening quarter, Mr. Talio, the point guard, pass to Mr. Genmar. Drop ball! To Mr. Apuro! Number Genmar Bragais. Genmar Bragais, bounce ball! Ako, hindi ko lang kayo. Guys, nakita niya. What the pass? Mr. Taiwan, pass to Mr. Lucero.
Pass to Mr. Taiwan, pass to number 85, Mr. Taiwan from the deep. Major shot block. Mr. Rock, puro pinato na lang, wala ang tira. Rebound number 8. Shot. Free throw. Sure ball naman eh. Mr. Talio, pass to Mr. Wico. Michael Wico! Last ball, those meters at it. Now one Michael Wico from the hole alone. Easy to point. To Mr. Bragais. Bragais, wala. Now one Mr. Rampuro. Number 81, what you gonna do? Pass to Mr. Lucero. Lucero, stop and bomb from the mid. Now one number 85, Mr. Taiwan. Stop from the deep. Now one number 2, Mr. Babian. Pass to Michael Wigo. He gets a Imperio from the deep. Ryan, rebound on number 66. Rebound to Mr. Salcedo. Back to Taiwan. Leave it alone by Mr. Taiwan. Mr. Chenmar, what you gonna do? Binabantayan dito ni Mr. Imperio. Oh, wala. Tapos sa number 52. It's a duo by Mr. From deep by Mr. Wako. Guys, Mr. Bragais, kick out pass. Kick out pass. Mr. Bragais pa rin yan. Lucero, pass to 55. Sunshine, it's good by Mr. Salcedo. Number 18, Mr. Chenma. Number 18. Step up, bounce pass. Good back. Number 18. Number 18, Mr. Chenma. Stop. Back, wala. Rebound to Mr. Talio. Talio more than Brown. Mr. Puro wala. Puro pa rin, wala na naman. Mr. Joe Opasa. Final. Very wide Mr. Taiwan. Flags to Gabani. 15-foot jumper. It's good. Mr. Talio. Mid pass to Mr. Akpuro. Akpuro. Lucero. Stop from the deep. Mr. Lucero pass to Santos, back to Lucero. Lucero asking for a pick. Gagamitan ng pick from the deep again. Lucero from the back to back. Pass to Lucero. Lucero pa rin yan. What are you gonna do? Pass to number 18, Mr. Santos. Pass to Taiwan. Taiwan from the deep. Bang, bang, bang. Time out. C-E-E-G. Mr. Puro. Pass to Mr. Joe Opasa. Pass to Lucero. Mr. Lucero. Stop and jump from the three. He'll be short now on Mr. Bragais. Bragais. Lumipad. Pass to number 66. Pass number 66. Number 18, Mr. Bragais. Number 18. Number 18. Kick out pass. Number 20. Mr. Taiwan pass from number 18, Mr. Santos. Kato. Nangangalataw sa ilalim. Pass to Mr. Michael Wico. Mr. Rivera pass to number 18 all alone. Almost intercepted. Now number 0, Mr. Rivera with the hook. Nice, still number 0. Pass to Michael Wico. Putata! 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 The play pass on Mr. Kabini. Back at Taiwan. 15-second shot clock from downtown 3. Mr.
Result, pass number 18, Denmark Barangay, says the ball is good. Luciano sa Imperio babagyan, South Marwin, Taiwan. Luciano, that moves, one on the same spot. Kick out, 13 seconds shot clock, number 88, Luciano with an 8 and shot clock for 2. Para dito sa EEG. Michael Uwico to one, back on Michael Uwico. Luciano, Derek Silverio, tatlo o pasa on the rebound, pass on the second Barangay. Luciano pa rin niya sa point guard. Ganda pasa sa ilalim. Number 14, Imperio. Number 57, back to Olio. Pass on Mr. Michael Uwico. Wala. Good job. It's the last 4 minutes. Step pa yan. Kick out top by with a 15-foot jumper. And Sonic. Taiwan to Gabayni to Imperio. Good job, extra pass, is still on one move, pass to Mr. Backsali with a 2-on-1. Denmark Barangay, layup is good, timeout! With an 8-second shot clock, Luciano from downtown! Mr. Backsali, pass to Mr. Denmark Barangay! With 2 points. 22, Mr. Escalilla. Keep going, pass on Mr. Barangay! Salo na pass number Marwin Taiwan from downtown. Jersey number 22, this will be Estalilla. Pass on Mr. Denmark Barangay. Number 5, pass on Mr. Miguel Cuyos. Pass on number with a side shot. Number 59, 15-second shot clock. On pass on the figure. Run! Win again. Pasa na sa spot. Denmark Barangay. Pinapigoy step. Pero still, hindi Estalilla bounce pass. Denmark. Marvin Taiwan. It works. Jersey number 22, Estalilla. Mr. Kitty Estalilla. Kalusot. Number 2. Jersey number 22, Estalilla. Backdoor play. Denmark Barangay. Marwin pa rin yan. 10-second shot clock. Papaini. Perimeter sniper. Number 2. Kitty Estalilla. Kalusot. Estalilla stop. There's a whistle. Estalilla tuloy-tuloy. 1 move. 2. Second shot clock. Last 2 minutes. Buwan number 22. Estalilla. Stop it shot. Wala. O pasa na po ba? Samira. Wala nang timeout. EEG dalawa. Last 20 seconds. Yay! At the end of power! Ethan Professional Basket First International, Aaron Lopez, Joe, congrats sa inyo mga par. Maraming salamat po sa ating mga commissioner, especially sa ating Royal Bazooka from Blackwater Boxing, Mayor Kapil, and sa ating maputi at kasibak na barangay captain. Kung di naman po ating mawawalang susikin, at yun po'y susikin ng bago, dahil na po ating mawawalang susi, pakaya po ini. Sige, punta na po kay Kwaya, kay Clevia, karing kaya sabihan ko na rin mo to. At yun po mawawalang susi,